Good evening fellow riders. As you can see on the thumbnail, niroad test nga natin si Motorstar Z200 at nakarating tayo sa Sky Ranch sa SM City, Pampanga. So naglibot-libot na rin tayo rito at nakita natin na medyo masaya na kumpara nun sa last time na pumunta kami rito na parang ghost town dahil iilan lang ang tao at very limited talaga ang mga pumunta rito. As you can see at medyo marami talagang mga taong pupunta rito at may good news para sa mga bata dahil nga pinapayagan na silang sumakay sa mga rides provided yung height limit ay nare-reach nila. So tara, samahan nyo akong mamamasyal dito sa may Sky Ranch at ipapasyal ko kayo sa iba't ibang rides na available dito. So what are you waiting for? Let's get it on!
At dito ko na nga tatapusin ang aking video presentation na ito. Abangan ang aking susunod na motorcycle adventure dito lang sa Froilandas.